Yo, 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 what's up, YouTube? This is your boy Bola, back at it again with another Bola video. For today's video, guys, meron tayong isang classic na bisikletang i-bike check. So, walaan nyo kung ano, hindi tayo ngayon sa ating sala. Pupulangan, chillax lang tayo ngayon kasi off-duty natin ngayon, guys. So, tignan natin ang ating classic bike na i-review. Ay check, iba-bike check ngayong araw na to. Okay, guys. So ito na, guys, ang bike na sinasabi ko. Ito ang Specialized Demo 7. Bale, downhill bike siya, guys. 2008. Kulay white with black and red. Ay, black and blue. Yan sa likod. Alright, punta tayo sa specs ng bike, guys. Bale, ganito na yung nung nabili siya. Bale, 26er na Demo 7 Specialized. So mag-start tayo dito sa may cockpit. Ang handlebar niya is ay stock na Demo 7. Tapos ang stem is Trova tape household speller. Yan. Tapos ang problema lang, guys, itong brake niya dito, guys, nagkukupas na yung kulay niya sa katagalan siguro. Ang brake system niya is Juicy 5. Dito okay pa naman, pero ang kanyang shifter is SRAM X7 ang shifter niya dito, pero ang derailleur niya is X9, SRAM X9. Tingnan natin kung ano natin. Okay, SRAM X9. So dito muna tayo sa taas. Ang kanyang handle is OD. Tapos ang kanyang headset is Cane Creek, then Lanus. So 9-speed shifting siya, guys. 9-speed siya. So merong mga decolorization dito sa may handle. So sa katagalan, ganyan na nangyari sa kulay white niya. Yan, guys. So baba tayo sa harap dito sa may body. So meron siyang embossed na specialized sign sa harap. Tapos nakita mo Demo 7. Medium size siya, guys. Medium size. Made in Taiwan. So yan yung specialized markings. Kulay light blue. Tapos ang pedals niya is specialized din. Specialized pedals. Tapos Shimano generic na crankset. Tapos naka Fox DHX 4.0 na rear shock. Air shock siya na may spring. Dito yung dito kung saan mo lalagyan ng air. And guys, bale naka triple triangle set. Triple triangle mechanism siya. Isa, 1, 2, and 3 para mas matibay. So ang fork niya is Bomber 66 RCB. Naka 180mm travel. Air shock siya, guys. Nandito yung inflatan ng air, yung mabuksan. So stock na specialized kanyang hub.
i natin para makita nyo yung tatak ng Specialized. Yun, stock Specialized guys with DT Swiss na 540 26er 2 point, yung dapat na gulong is 2.3, so 2.3 guys. Tas ang saddle is Specialized pero medyo madumi na siya. Specialized saddle. Tapos seat post na seat post, and sabi ko na ba yung Juicy 5 na brake. Tapos 203mm na brake chain, brake disc. Pareho sila sa likod, 203. So yung kanyang speed, 9 speed sa likod, 9 speed na naka-SRAM X9. SRAM X9 na 9 speed guys. Kita nyo ba? Hindi. Ayan. SRAM X9. So oops, ano ba? Ano bang tingin niya dyan sa bike na to guys? Sulit ba siya? Sulit ba siyang pang downhill? Kasi parang gusto ko siyang gawing 27.5. Actually ready na yung mga gulong ko na pang 27.5. Ito yung mga yan, 27.5. Ayon sa internet, pag re-research ko, kasya naman ang 27.5. Na-try ko na yung sa likod. Tignan nyo itong video na to. So this is a 27.5 2.30. So may space pa siya dito sa may bottom bracket. Bottom bracket, sa may bottom na chain stay dito sa may harap. So meron pa siyang approximately nasa kasi hindi ito nakagitna eh. Nilagay ko lang dyan para may stable siya. Pero kung iharap ko, meron pa siyang at least 1.5 cm dun sa baba naman guys. Meron pa siyang same lang din, sa taas, dito sa taas niya part 1.5 cm at least. So pwede siya sa 27.5. Ito yung 26 2.30 din siya. Tiray ko na siya dun sa likod. So sa harap sakto naman, okay naman siya. So ang hub pala niya is 20 by 110. Itong bomber na Marsucci. So ang Marsucci guys is same company ng Fox. So bilhin ng Fox yung Marsucci. So ang Marsucci ay Fox na din siya. Bale, ang manufacturing company ng Marsucci is Fox company. So sulit na sulit yan guys. So ewan ko lang kung inabot ng RCB66 yung manufacturing na dun sa Fox, pero yung mga latest Fox na fork latest Marsucci na fork is sa Fox na ginawa. So yung sa likod is 12 by 142 hub. 12 by 142 hubs. So yun lang guys, bike check, sulit na sulit. So magkano po pala ito nabili? So secret na lang yun guys, bare napamura ako. Hindi na hindi ka masamang salita, pero nakamura ako sa presyo niya. So sulit na sulit siya guys. So yun lang guys, hanggang sa muli. Just wait for more update dito sa bike na to, kasi gagawin ko siyang 27.5. So wala kasi akong gamit na pang-upgrade. So ipupunta ko doon sa may bike shop sa may
Madina Zayed. So guys, this is your boy again. Oops, this is your boy again, Bula. Guys, thank you guys.